bali-bali rin tugdugan da jay. Handa nga lang pasirin. Ga, abayan mo, tamundoy mo kay sanagutan san labi. Aya, so number one pop music station, DWJE 88.1 FM, Radyo Pangasinan. Paborito. Oh yeah! Pogo Chico, let's go! Sa Pogo Chico, feel the vibe now. Tayo nang gumalaw, come alive now. May bagong sigla, we can feel it. The good times flow, can't conceal it. Kapsay si Samson, angat sa lahat. Kasama mo sa pag-unlad. Kapsay si Samson, tunay na leader. Para sa Pogo Chico, forever! Serbisyong totoo, Barangay Pogo Chico. Tired of the stress and noise of the city? And looking for the perfect getaway? Good thing there's J-Max Resort Hotel. Cozy rooms, a refreshing pool, and a peaceful escape for the whole family. Whether you are on a trip, a barkada outing, or even solo retreat, J-Max Resort Hotel is the perfect destination. So pack your bags, leave the stress behind, and discover the place where relaxation meets comfort. J-Max Resort Hotel, your perfect place for any kind of occasions. J-Max Resort Hotel is located at Villanueva Street, Poblacion Norte, Santa Barbara, Pangasinan. For inquiries, you may call at 0947-980-3263 or 075-636-8479. J-Max Resort Hotel. Kapaborito, lukot nyo lang ng dukulan nyo. Alas 6 na! Time check was brought to you by San Carlos City Mayor Julier Ayoy Rosuelio. San Carlos City, maunlad, ligtas at maayos. Parad aliguas, tan arangkaday kalasyaw, ang inyong lingkod sa ating bayan. Ang bawat isa ay mahalaga. Sama-sama nating itaguyod ang disiplina, malasakit, at tunay na pagbabago. Sa tulong ng inyong suporta, patuloy nating mapapalago ang ating komunidad. Malinis, ligtas, at maunlad. Isang mensahe mula kay Mayor Patrick Agustin Caraman. Kasama ninyo sa bawat hakbang tungo sa progresibong bayan. Alagang Caraman, Kalasyaw, para sa lahat. Popular sa balita, popular sa musika. Pangasinan Cubwaves Network Corporation. Sa Pangasinan, we are the number one pop music station. DWJE 88.1 FM. Radyo Pangasinan. Paborito. Paboritong ang kabataan at matatanda. Paboritong pakinggan sa bus, tricycle, jeep at mga opisina. Paborito mo, paborito ko, paborito natin lahat. DWJE 88.1 FM, Radyo Pangasinan. Number one pop music station. Paborito. Ang susunod na programa ay rated GP. GP? Ano yun? Garantisadong pampaborito! Wadyala sa programan Mambangon si kayo kapaborito. Pakaringalan na sa balita, impormasyon at loob tanpaway na luyag na Pangasinan. Maabig yakabwasan Pangasinan. Maabig yakabwasan Pangasinan. Kaiba sa kapaboriton Dennis Mojares tan sa kapaboriton Errol Horado. Jalabat DWJE 88.1 FM Radyo Pangasinan. Maabig yakabwasan Pangasinan. Oras alas 6:03 ng umaga. Good morning. Masantos tan maabig iya kabwasan luyag na Pangasinan. Magandang umaga po sa inyong lahat. Naimbag nga bigat kada kayo amin apo. Maabig abuklas kumoy amin tan bulino tan Sambales. Narito naman tayo upang magtalakay ng mga mainit na issue ngayong umaga ng Biyernes. Thanks God it's Friday. Pizza 21 sa buwan ng Agosto 2026. Ang inyo pong makakasama, ang inyo pong lingkod ng bayan Timog Pangasinan, Dennis Mojares.
Kasama rin si kapaborito Errol Jurado. At dyan naman sa may technical control si Engineer Nixon Dakal. Kung meron kayong gustong iparating na mga balita, impormasyon, mga issues, mga reaksyon, opinion, at maging ang mga pagbati, mangyari lamang po tumawag o mag-text sa ating smart number 0939-100-9931 o kaya sa globe number 0927-974-2784. At pwede rin kayo magpadala sa ating Facebook page. I-search naman po ang DWG 88.1 FM Radyo Pangasinan Paborito. Alas 6:05 ng umaga. Umpisahan natin ang pagtalakay sa mga mainit na isyu. Dahil kahapon tinalakay natin ang inilabas na 6 na buwan na suspension order ni na LTFRB Chairman Vigor Mendoza II at Land Transportation Cooperative Chief Attorney Chofilo Guadis III na ayon sa Office of the Ombudsman sinuspende ang dalawang dating namuno sa Land Transportation Office dahil sa umano'y pagpapatuloy ng operasyon ng Stratcom Corporation sa IT system ng LTO na kahit ito raw ay nag-expired na ang kanilang kontrata. May paliwanag dito ang may-ari ng Stratcom Corporation na si former Mayor Cesar T. Kiambao. Na hindi umano siya nagtagal ng 20 years sa gobyerno kung nasasangkot siya sa maanumalyang at questionableng transaksyon. Basahin ko ang statement ni former Mayor Cesar T. Kiambao. Reference is made to the Facebook personal blog page entitled Political Leak. The person or group who supposedly managed the page unfortunately remain unverified and unidentified. The August 20, 2026 posted a picture and a headline which read, Kiambao at Stratcom scammer niloko buong Pilipinas, kumita ang 13 billion sa pangungulimbat ng computer fees sa mga motoristang Pinoy, public servant o businessman na scammer. Yun po yung nasa first page. Ang sagot naman ni Cesar T. Kiambao kaugnay sa inilabas ng political leak ay ganito. For the record, neither I Cesar T. Kiambao nor Stratcom Corporation are privy to the subject administrative case versus LTFRB Chief Vigor Mendoza II or Office of the Transportation Cooperative Chairman Chofilo Guadis III, as we may have heard the preventive suspension imposed upon them are not penalties but are to the preserve documents and evidence and prevent possible further malfeasance in the office. In this regards, I believe that the name public respondents will be able to clear their names once they are given the opportunity to be heard, particularly with the submission of COA audit observation memorandas and notice of suspension to LTO covering the period from 2019 to 2024, in addition to other reports and documents by other government agencies
about the same subject matter as the highlighted the 13 billion in computer fees paid by transacting public or users to Stratcom from 2019 to 2025 or over the period of about 7 years. These were in consideration for its services duly rendered and pursuant to the publicly build own operate contract, which correspondingly generated over 89 billion in revenues in favor of the LTO or the government for the same period, and no cost to the government. Unlike all the other good public officials that have honored and implemented the contract with the Stratcom Corporation, we continue to respect the rules of law, our legal process. Dr. Cesar T. Kiambao, ito po ay kahapon, August 2026, yung kanyang kasagutan. O so ano masasabi mo ito, kapaborito Errol, sa statement ni Dr. Cesar T. Kiambao, ang may-ari ng Stratcom. At least yun yung sinasabi natin kahapon. Kung may sagot sila, di basahin natin o i-play natin dito. Pero nilabas yan sa may verified page na Dr. Cesar T. Kiambao, Facebook page. At least, pero ang sinagot niya yung sa may pinost ng political leak. Political leak, Yun yung sinagot niya. Ayan, So, hinahintayin natin yung sagot naman na patungkol naman dun sa iniuugnay. Yung dalawa. Na dalawa. Yung panahon ng ni Guadis at saka ni Victor Mendoza, the second. Bilang sila po yung namuno dyan sa may Land Transportation Office. So, yung binanggit ng ombudsman no na taon ay hindi nabanggit dito sa sagot kasi may year yun year 2016 yata yung So yun po niliwanag ni former mayor sa kanyang yung post na may wala daw katotohanan ang inilabas ng unverified personal Facebook page. Yan yung sinagot niya yung political leak. Political leak. Ang ibinigay na 6 na buwan daw na suspension ay upang hindi nila ma-influensyahan ang investigasyon at mga ebidensya sa loob ng opisina. Sinabi ni Kiambao na maaari nilang tingnan ang record sa LTO mula 2019 hanggang 2025 kung may anomalya o irregularidad na nangyari. Bagkus ang 7 taon na ibinigay sa Stratcom Corporation ay dumaan sa tamang proseso sa pamamagitan ng bid, build, own, operate contract. Sa paliwanag ni Mr. Kiambao, nakapag-generate daw ng 89 billion na revenues ang LTO at ang gobyerno na hindi napektuhan ang operasyon ng LTO. Meron ding ilabas sa Facebook page na verified account ng Coalition 169 Groups. Ang sinasabi dito, humingi ang Transport Advocacy Group na Coalition 169 ng investigasyon at pagsusuri mula sa Office of the Ombudsman kaugnay ng transaksyon at proseso ng paglipat sa Land Transportation Management System o LTMS ng LTO, partikular na ang kontrata para sa component nito sa ilalim ng Dermalog. At ang issue sa operasyon ng lumang Stratcom IT system. Ang tanong, bakit nagsimula lamang ang mga diskusyon ukol sa transaksyon support agreement transition support agreement matapos nagpasunga yung kontrata noong Mayo 13, 2026. Dapat silipin ang halagang 3.1 billion na kontrata sa German tech provider na Dermalog
kung ito ba ay dumaan sa tamang proseso. Sino ba ang nasa likod ng German at Tech na Dermalog? Bakit yan ba ay nakapasok sa tamang proseso? Manamang dumaan yan sa proseso, ngunit lumalabas na walang sapat na suporta at aktibong kagamitan. Gaano katotoo na kulang daw? Nagtatanong lang tayo kulang daw ang inihahatid na sistema at hawak pa rin ng Dermalog ang source codes at database access. Kaya ito ay ilalim sa proseso ang naturang kumpanya at na-blacklist daw ito ayon sa LTO. Dahil sa expire na rin yung kanyang maintenance contract ng naturang Dermalog. Ayon sa LTO, hindi pa rin kayang iproseso ng Land Transportation Management System o LTMS ang ilang importanteng transaksyon tulad ng mga pampublikong sasakyan, kaya ginagamit pa rin ang lumang Stradcom Corporation. Paano kanyan? Yung makukuha natin yung seguridad kung dyan sa LTO kung hindi nila gaanong may proseso yung mga mahalagang mga dokumento dyan sa loob ng LTO. Kaya't yung Stradcom Corporation kaya nga nandyan pa dahil ayaw nilang yung basta-basta tanggalin. Pag tinanggal mo kasi yan, maraming maapektuhan dahil sila yung kasi unang nakakontrata dyan at kumpleto yung kailang yung system dyan sa pagpapatakbo sa loob ng LTO. So yun po, antayin natin yung naman kasagutan ng dalawang sinuspindi ng ombudsman. Pero as of yesterday, di ba, wala pa raw silang natatanggap? Wala pa silang natatanggap na suspension order. So parang nauna yung yung Facebook kaysa yung Hindi, syempre maglalabas ng statement ng ombudsman. Di ba may nilabas na statement ng ombudsman na na-play din sa kumbaga na umikot-ikot din sa may social media. At hindi nga natin ito hinahanap ko nga at bigla namang tumatawag itong si Atong. Hindi ko alam, baka gustong gustong mag-react. Ganun ba? Okay. Mag-report. Ito sige, papasukin natin kung anong Atong. Okay, good morning, partner. Malakas yung radyo. Good morning, paborito Errol. Pwede tayong sumausaw dyan? Sige, pwede. Go ahead. Okay, ilinawin lang natin para sa consumption ng publiko, wala namang kinalaman ang Stradcom dyan sa usapan na yan. Actually, ang kakontrata ngayon ng LTO ay itong binabanggit na Dermalog. Kaya nga. Yun din ang sinabi namin. Pero ang naging problema dyan, nung kinuha ng Dermalog, ang ginamit niyang equipment ay Stradcom. Ang mga facility ay facility ng Stradcom. Correct. Yun din ang yan ang totoong kwento niyan. Ang nagpasok diyan sa Dermalog ay yung kapanahunan ni Digong Duterte 2016. na ang DOTC niya nung araw ay itong si Tugade, kaya nakapasok yung Dermalog na yan. Yan ang buong kwento yan. So nung 1997 to 1998 may kontrata, may malinis na papel na inaprobahan din ng National Economic Development Authority yung notice to proceed na gamitin ang facility, ang system ng Stradcom para sa LTO. Meron silang meron silang agreement, may kontrata sila, may black and white. May black and white, kompleto yung Stradcom. Yun pala, ilabas natin kung meron kang kopya para once and for all maipaliwanag din natin dito sa ating istasyon.
Oo, kasi nung kahapon, diniscuss ko na yan doon sa aking programa. Ngayon, para hindi naman malito yung ating mga listeners yan sa himpilan natin, kasi paborito naman nila tayong pakinggan dyan. Magbula sa inyo hanggang doon sa dulo ng programa natin. So, diniscuss na natin yan. Wala lang magawa itong, siyempre, alam mo na, malapit na yung eleksyon. Kaya, normally na at asahan mo pa ang mas marami pang mga ilalabas ng mga kampo ng kampo ng ayaw ko kung kaninong kampo yan, kampo ni Satanas ata yan o ano. Marami naman ng marami. Hey! Ayan. Aga-aga. Ang aga-aga. Nang ano ka eh. Sige. Basta Ganito, kung magkaroon tayo ng pagkakataon na ma-interview. Dahil nga yung binasa namin na statement ay galing nga sa verified page ni Dr. Cesar T. Kiambao sa kanyang Facebook page. At ito ay verified, ano. At nasabi rin natin na nasagot yung mga sinasabi nga nung itong kampo ng saan galing? Kampo ni? Kampo ng kanya na kampo ng tasa. Sige, at least mamaya abangan natin kapaborito atong yung mga susunod na kabanata dahil isa rin kami sa mga nakaabang sa isyong ito. Pero actually, doon sa personal interview, napagkwentuhan din namin, napagplanuhan namin yan ni former Mayor Cesar Kiambao na we refrain from giving more any statement interview o statement at saka idaan na lang natin siguro sa personally wala pa siyang patawag. Okay, sige. Anyway, meron yung time na medyo maganda na yung takbo, malinis na yan. Kasi yung dinidiscuss natin na yan, ipinipilit kasi yan si Ombudsman na ayun nga So, baka naman may kinalaman si Ombudsman at saka yung dermalog, baka may magandang usapan. Meron, kasi yung babae dyan na may-ari ng dermalog, napakaganda yan. Magandang magsalita. May lihim dyan, kaya pinipilit nila yan na ibalik yung dermalog na yan. Kahit ibalik mo yung dermalog. Ang gagamitin ng dermalog, yung facility, system pa rin ng Stratcom. Correct. Kasi wala silang pasilidad eh. Walang, hindi kumpleto pasilidad ng dermalog. Kaya nga diba, ginanggal nila nung May 30. Dahil may mga pagkukulang. Kasi hindi niya ma-deliver yung hinihingi ng LTO na deliverance. Deliverance ang tawag doon eh. Correct. Ang dami, 15 na demand letter ang ginawa ng LTO sa dermalog. Correct. Hindi sumasagot yung dermalog. Kasi ayaw din makialam na yung Stratcom. Ay bahala ka kasi problema mo yan eh. Basta ang papel ko lang, i-back up lang kita. Yan ang agreement nila. Ito pa yung isang katanungan ko. Baka naman mayroong joint venture itong dermalog at saka yung LTMS. Hindi kasi yung LTMS yan. Government. LTO. Correct. LTO Management Service. Correct. Yan, government own yan. So wala bang inside story ng dalawa? Itong LTMS na yan, nakipagkontrata kay Dermalog. Correct. Yun na nga eh. Yan. Nakipagkontrata si Dermalog. Ngayon, pumirma itong si Dermalog ng 8 billion para sa services. Tama? Ngayon, itong si Dermalog naman, kinausap naman niya si Stratcom kasi system ni Stratcom yung ginagamit, binabayaran ngayon ni dermalog si Stratcom. Correct, kasi walang pasilidad kasi itong dermalog eh. Itong si dermalog ang naniningil naman sa LTO. Correct. Nung tinanong ng LTO, asan yung deliverance mo? Oh. Walang maipakita. Wala. Si dermalog. Yan, ang malinaw na. Kaya ang pagkakalam ko parang na-blacklisted itong si dermalog eh. Blacklist na talaga. Blacklist na ng LTO kasi hindi niya ma-deliver yung kailangan ng LTO. Correct,
Akasusuod Stradcom Amenia Services, akasusuod si Stradcom. Correct. Atan, ikaw mo yung Stradcom. Wala na. Paralyzed. Paralisado lang. So, dermalog. Paralyzed pati yung operation ng LTO. Di ba? Yan, pati operation ng ito. Kaya, ipinipilit ng, alam mo ba na ang may pakana niyan para tanggalin itong si Juanes at saka si Mendoza ay itong dermalog din. Correct. Yan ang buong kwento niyan. Okay. Para malinaw sa publiko, malinaw sa mga motorista, yan ho ang kumpletong kwento at detalye niyan. Okay. At maraming salamat, kapaborito Dennis at kapaborito Errol. Thank you for giving me a space for your program para malinawan ang issue at hindi tayo basta-bastang naniniwala dyan, silalabas nila dyan sa Facebook page. Good Okay. morning! Thank you atong sa additional na information regarding doon sa issue sa loob ng LTO o Land Transportation Office. Kapaborito atong kasi ay ano rin yan, direktang may access. Direktang may access kay Dr. Cesar T. Kiambao na yun nga ay may statement na hindi na maglalabas na lang sa social media at hindi na rin kumbaga magpapa-interview muna sa ngayon. Okay. At least malinaw yun. Malinaw na. Okay. Dahil yun nga, yung mga, siyempre sa social media, madaling mag-circulate yan eh. Correct. Maglabas ka ng post dyan ay talagang pagpipestahan, lalo na't patungkol sa ano yan, sa national na issue o usapin. Ang kwan dito nakapagtataka yung dalawang sinasabi lang sinuspindi na opisyal, hindi pa nila natatanggap yung kopya mula sa ombudsman nung mga nakaraan. Hindi natin alam baka kaya nga so hindi pa nila tatanggap ng nakaraan. Bakit nauna na yung social media? Di ba? Hindi nga, kasi nga, dahil nga doon sa inilabas na statement ng ombudsman. Sige. Ombudsman, nung inilabas yon yung suspension na 6 months, na una nga sa social media na inilabas. Kaya nga, yan. Nung ombudsman. Okay. Abangan pa natin ang karagdagang mga impormasyon kaugnay sa isyong ito. Yan lamang kayo babalik kami sa ilang pang mga issue na ating tatalakayin makalipas lang po ng ilang paalala. Ang puta-putang Iren Balita. Ang nag-utos po sa akin na i-release ang pera na 125M ay si Ma'am Sara Duterte. Mahiya naman kayo sa inyong kapwa Pilipino. Ang puta-putang Iren Sunata. Dami yung... Hawak mo ang beat. San ang puta-putang Iren impormasyon? Sa number 1 pop music station. DWJE 88.1 FM. Radyo Pangasinan. Paborito. Talaranan sa paboritong herbal ng bayan. E-Karma Health Option. Kaiba sa paboritong doktor. Dr. Glenn Soriano. At programan Early in the Morning. Alas 7 hanggang alas 8 na kabusan. Kada Sabado. Jalabat at paborito yon istasyon. DWJE 88.1 FM. Radyo Pangasinan. E-Karma Health Option. Mare! Kabigla ka naman, Mare, ha? Grabe, gimagana ka. Mari, di mo sinabi na uwi ka pala ng San Carlos. Ay, oo. Namiss ko na kasi dito ang pamilya ko. Ito na palang San Carlos ngayon. Grabe, Mare. Ang laki na ng pinagbago. Siyempre naman, Mari, alam mo ba na dito sa syudad natin, malaki na talagang pagbabago. Mula sa mga infrastruktura, nandiyan na mga konkretong daan at mga bagong pasilidad. Wow! Meron din tayong trending na ayos, kalusugan karavan na nagbibigay ng libreng serbisyong medikal. Palitan, ha? Saka, nandyan din ang mga programang pag-agrikultura para sa ating mga magsasaka. Ay, wow! At higit sa lahat, Maria, ang pagpapanatili ng peace and order ng ating syudad. Perfect! Di lang yan, binibigyan din ng halaga ang kapakanan ng lahat ng tao at pantay na karapatan sa mga serbisyo ng gobyerno. Grabe, Mare! Ang
bongga na talaga ng San Carlos. Parang ayoko na bumalik sa ibang bansa. Oo, Mare. Kung ako sa'yo, dito ka na lang sa San Carlos. Dahil sa San Carlos, tunay na subok na ang serbisyong ayos. Mayor Julia Ayer Resuello po, kasama si Vice Mayor Jose Resbox Resuello at ang sangguniang panglungsod ay nandito upang umagapay at magserbisyo sa ating minamahal na syudad. San Carlos, maunlad, ligtas at maayos. Looking for a place where comfort meets flavor? Welcome to Cafe Medardo, nestled inside Coras Manor and Garden in Mapandan, Pangasinan. Your cozy escape just off the town's heart. Start your day with a rich aroma of freshly brewed coffee. Savor our signature blends, perfectly paired with warm pastries straight from the oven. Indulge our mouth-watering pasta, all and chef-inspired specialties made with love in every bite. Whether it's a casual catch-up with your friends, a family celebration, or a quiet moment just for you, Cafe Medardo is your perfect spot to relax, connect, and enjoy. Visit us today at Cafe Medardo in Coras Manor and Garden, Mapandan, Pangasinan, where every cup tells a story and every visit feels like home. Cafe Medardo, where every sip feels special. Mga kababayan ko sa Malasiki, ang maayos at maunlad na komunidad ay nagsisimula sa ating lahat. Makilahok sa mga programa ng ating lokal na pamahalaan, kalinisan, kalusugan, at kaayusan. Mag-segregate ng basura, sumunod sa batas trapiko, at suportahan ang mga proyekto ng barangays. Tandaan, ang pagbabago ay nagsisimula sa simpleng disiplina at pakikiisa. Sama-sama tayo para sa mas ligtas, malinis at maunlad na bayan ng Malasiki. Ang LGU at mamamayan magkaisa para sa kinabukasan. Ako po ang inyong lingkod, Mayor Alfe Soriano ng Bayan ng Malasiki. Mga kapaboritong tagupenyo, may bagong saya at pagkakataon ka na naman para manalo. Ipinakikilala ang bagong Authorized Agent Corporation ng STL sa Dagupan, ang Golden Key Play Corporation. Mas pinaantig, mas exciting, at mas malapit sa inyo. Araw-araw, may tsansa kang mag-uwi ng papremyo. Legal, ligtas at suportado ng PCSO. Suportahan ang legal na laro, iwasan ang illegal. Dahil dito, panalo ka na, makakatulong ka pa. Ang STL Dagupan ay hatid sa inyo ng Golden Key Play Corporation at ng Philippine Charity Sweepstakes Office. Naghahanap ka ba ng masarap, sulit at tunay na Chinese food? Tikman ang kanilang masasarap na noodles, steaming dumplings, fried rice, at iba pang paborito ninyong Chinese dishes na siguradong magpapabalik-balik sa inyo. Sa bawat subo, maasahan ang kalidad, sarap at pagmamahal sa pagluluto na para bang nasa puso ka ng Chinatown. Pang pamilya, pang barkada o pang solo food trip, siguradong busog at masaya ka sa Angkong Noodle House. Angkong Noodle House. Sarap na abot kamay. Lasang tunay na Chinese food. Ano pang iniintay mo? Tara na, kain na sa Angkong Noodle House. Angkong Noodle House is located at the ground floor of Metro Plaza, A.B. Fernandez Avenue, Dagupan City. Also visit their branches, Bayambang, Rosales, Ordaneta, Binalonan, San Carlos City, at ang kanilang bagong bukas na sa Robinsons, Calasiao. May pangarap ka bang magsimula ng sariling negosyo? Ngayon na ang tamang panahon. Ako po si Dennis Canegosio Ferrer ay mag-aatid sa inyo ng isang bagong programang tatawagin nating Usapang Business sa Radyo Pangasinan. Dito po ay makakasama natin ang mga batikang negosyante, mga bagong nagnenegosyo at maging mga estudyante negosyante para makapag-inspire tayo ng mas marami nating kababayan na magsimula na rin ng kanilang sariling negosyo. Ang programang Usapang Business
sa Radyo Pangasinan ay upang matulungan at gabayan na ang mga nais magsimula ng negosyo sa tamang paraan. Negosyo tips, mga kaalaman para sa mas maunlad na kabuhayan. Muli, ako po si Dennis Canigosio Ferrer na nag-aanyaya sa inyo na samahan niyo po ako tuwing Sabado alas 3 hanggang alas 4 ng hapon dito po lamang sa DWJA 88.1 Radio sa bagong programang Usapang Business. Usapang Business sa Radyo Pangasinan. Negosyong may pangarap, tagumpay ang hinaharap. Paborito ng kabataan at matatanda. Paboritong pakinggan sa bus, tricycle, jeep at mga opisina. Paborito mo, paborito ko, paborito nating lahat. DWJE 88.1 FM Radyo Pangasinan. DWJE 88.1 FM Radyo Pangasinan. Paborito. Bumangon na! Samahan ang inyong mga kapaborito. Maabigyan ka po sa Pangasinan. Dennis Muhares, Errol Hurado, ang gigising sa inyo tuwing umaga sa programang Maabig Kagabosan Pangasinan. Dito lamang sa #1 Pop Music Station. DWJ 88.1 FM Radyo Pangasinan. Alas 6:34 ng umaga sa pagpapatuloy ng ating palatuntunan Maabig Kabwasan Pangasinan. Ang inyo pong nakakasama sa umagang ito. Ako pa rin po ang inyong kapaborito, Kuya Errol Hurato. Ano? Hurado. Pakirin mo, aliwala lang mo. Teka sa video Isa ka na. Siyempre, ang iyo po lingkod ng bayan, Timog Pangasinan, Dennis Muhares. At kasama din natin dyan sa may technical control, Engineer Nixon Dakal. Sa aking gawing kanan, ang ating station manager, maagang gumigising, hindi pa tumilaok si Manok, gising na ang baby, Manager Joey Baby. Good morning kay Lynn Nabat. Baliktad yung apelyido niya, Lynn Nabat. Nasa ibang bansa ito. Ganoon din si Ima Doki, nasa ibang bansa rin ito. Good morning sa inyo. At ganoon din si Christy Ramos Labisuris, magandang umaga. Kapitan Saldi Bauson, kumusta ka na dyan sa barangay Macabito, Calasiao, Pangasinan? Ayan, ano ngayon, Friday ano? Biyernes, tapos na ang ano? Miyerkules at saka Huwebes. Miyerkules at Huwebes. Huwebes, oo. Ay, nakita ko yung yung kanyang patrol car, yung barangay patrol. Akala ko nilipat na yung barangay ng Liga President. Hindi, si Katuiken. Manggagamit ni Mekin. Yung patrol ng Liga Service. Pero Admiral man inayos to. Inayos to. Magaling kasi yan si Kapitan Saldi Bauson all around. Ang kanyang trabaho, hindi lang pang kapitan, pang mekaniko pa. Kapitan Saldi Bauson ng Barangay Macabito, si Kagawa Junjun Gabrielio at lahat ng mga BHW at saka Barangay Tanods, magandang umaga sa inyo dyan. Subukan nga natin na tawagan ang MDR ng Calasiao at makibalita tayo kung possible na ba ang mga daan at ano pang mga barangays ang may lubog sa baha, para sa ganon ay malaman ng ating mga kababayan, especially yung mga bumabiyahe, kung yung mga nasa evacuation, kumustahin natin kung ano po ang latest update. At yung habang ayan, para sa ganon may parating natin sa ating mga kababayan. Okay. Baka nag-iikot din ito si MDR Ed Villacurta. Diyan po sa may bayan ng Calasiao, Pangasinan. Busy.
Kasi umaga-umaga ito kasi kapaborito Errol kwan na lumuluwas na Kantabay kasi niyan ni Mayor Patrick. Oo, Na umiikot, nakamonitor, binabantayan yung kanilang mga kababayan. Oo. At ayan, baka busy pa. Busy, baka busy. Si MDR head Ed Villacorta. Oo. Alam mo ito Diyan din kasi yung itatanong ko sana yung viral post na ninakaw ang bahay habang nasa bahay? Oo. Teka. Ninakaw ang bahay habang nasa evacuation center. Para mali yung bahay na yung yun nga yung yan nga yung viral Kaya itatanong natin kung ito ba isang kalokohan na post o totoo o hindi natin. Talibaw yata yun hindi ko alam kung anong barangay basta ninakaw na bahay habang nasa evacuation center. Oo nga Kalasyaw yun. Kalasyaw, kaya nung nakita ko rin yung post. Ano yun? Gumawa ng patalastas para may umbaga kahit ganito yung nararanasan natin nakuha pa rin ngumiti. Kaya nga, ngumiti at mabuti. mag-move on. Kaya nga mabuti na lang ngumiti na rin ang haring araw. Nasa linya natin si MDR RMO Head Ed Villacorta. Good morning po, Sir Ed. Yes sir, good morning Sir Dennis saka Sir Errol, magandang umaga po kumusta na ang bayan ng Kalasyaw? May mga barangay pa ba na lubog sa baha? Oo, maganda yung sikat ng araw ngayon, subalit yung mga barangays po natin ay binabaha pa rin. Ngayon, mayroon tayong dalawang kalsada na mahihirapan yung ating mga light vehicles para dumaan. Kagaya nung dito may sa may Mangkok at saka dito sa may Nalsian. Highway. Kumusta doon sa may kwan? Nansangaan, Sir Ed, doon sa may papuntang Bunlag? Kasi medyo malalim yun Yun, not passable po yun sa mga light vehicle. Doon po yung parang sa ngayon ay pinakamalalim na parte sa ating mga major roads. Nandito si Kapaborito Errol. May tatanong siya sa Sir Ed. Sir Ed, yung mga kababayan po natin na nasa evacuation center, kumusta po ang kanilang kalagayan, Sir Ed? Yun ang pinagbibigyan ng tuon ng pansin ng ating lokal na pamahalaan, particular nitong DSWD natin at saka itong MSWDO at saka ng MHO natin. Sila yung pinoprovidean ng hot meals at inaasikaso yung kanilang kalusugan, yung kanilang pangailangan sa may evacuation center sa may sports complex. At talagang yung suporta at kanilang kalagayan ay inyo pong binabantayan. Sir Ed, meron pong nag-viral na post. Verify, pakilinaw. Kung totoo. Ninakaw yung bahay habang nasa evacuation center. Kalasyaw po yun. Sir Ed. Masyadong exaggerated kung nanakaw yung bahay. Sabi ko na nga ba Ito, siguro Sir Ed, mas pinili nilang maging masaya kahit na ganito po yung nararanasan, pero nagamit yung social media. Actually, nag-viral po yun, Sir Ed. Oo nga. Kaya nga, nakakatawa nga pero sa ganong sitwasyon, kailangan pa rin talaga, pagka iiwan mo yung bahay mo para naman kampante ka sa evacuation center, siguraduhin mong nakalock at saka safety lahat ng gamit mo. Kasi alam mo na ngayon, lean month ngayon, panahon ng taghirap ng crisis, nagtaas ang lahat ng presyo. Kaya minsan may mga kababayan tayo nagtitik advantage sa sitwasyon. Pero sana naman po ay pare-parehas po tayo nakakaranas ng crisis ngayon, maging patas na lang po yung ating laban sa buhay. Opo, Sir Ed, nung huling nakausap po namin si Mayor, sabi niya ay hindi rin maiwasan ng ating mga kababayan na bagamat papalipat sila sa evacuation center, may mga naiiwan pa rin doon sa kanilang bahay dahil nga binabantayan nila yung kanilang ari-arian, which is delikado nga naman, di ba, Sir Ed? Yun yung isang problema natin. May mga importante silang gamit, may mga alaga silang hayop. Opo.
Kaya yung ating evacuation center, binibigyan din natin ng espasyo yung kanilang mga alagang hayop. Nang sa ganun ay wala nang naiiwan sa kanilang bahay. Pero yun nga, siguro may mga importanteng gamit na hindi nila maiwanan, provided na yung maiiwan doon, hindi yung senior citizen, hindi yung buntis, at saka hindi yung may kapansanan, kung hindi yung may kakayahan. At anytime naman, kung kailangan naman nila yung tulong o kaya suporta o kaya rescue operation, nakahanda naman yung ating tanggapan 24/7 para kunin sila kung talagang kinakailangan. At syempre, Sir Ed, kayo mismo na tumutulong, nakaantabay sa ating mga kababayan, syempre dapat ingatan nyo rin po ang inyong mga sarili dahil yung panahon ngayon. Sir Ed, doxycycline, Ayun. Una pa lang, nung unang pa lang wave nung baha, nag-take na tayo pati yung mga wasartin natin at weekly po yan para masiguro natin na ligtas sa anumang kapamakan itong ating wasartin sa yung mga tauhan natin sa tanggapan po natin. Sir, ilan pong pamilya pa ang naiiwan sa evacuation center as of this moment? Sa ngayon, meron pang umigit kumulang mga 400 individual itong nasa evacuation center na Diyan sa may kaso ng ating. diyan sa may complex yan, Sir Ed. Yes po. At saka dito sa may Mormons, may mga ilan-ilan pa rin dyan na naiiwan na nasa low-lying areas yung kanilang mga tahanan. Okay. Noong kasagsagan ng baha, 21 barangays out of 24 barangays ang lubog sa baha. Kumusta na? Ilan pong barangay ngayon, Sir Ed? Tama, pero na-lesson ng konti ngayon, yung nabawasan ng konti kasi nga hindi masyado mabilis itong pagtaas ng ating tubig baha. Kaya yung binabantayan natin more or less sa mga 20 barangay na yung tinitingnan natin sa ngayon. Kumusta naman ang mga ilog natin, yung level ng tubig natin dyan sa kailugan? Overflow pa rin yung ilog natin, kaya umapaw na dito sa mga barangays natin. Kaya may mga areang flooded na po tayo. Ito siguro yung epekto ng malakas na ulan sa may itaas, no? Downstream tayo, kaya pababa yung tubig. At yun yung nagpapa-swell ng ating ilog, itong ating Marusay Sinukalan River. So, ang Kalasyaw ay hindi pa nag-declare ng state of calamity as of this moment, Sir Ed? Hindi pa, kasi ang pananaw at saka ang tinitignan natin, mahaba pa itong kinakarap natin na bagat season. Kung maalala natin, nung nakaraang taon, umabot tayo ng October hanggang early days ng November. Nagkaroon pa tayo ng mga pag-ulan. Kaya ang sinasabi at tinitignan ng ating punong bayan, ng ating chairman, Mayor Patrick Agustin Karamat, ay yung i-maximize kung ano man yung available resources natin ngayon na hindi kailangan mag-declare ng state of calamity kasi mahaba pa itong kinakaharap natin na panahon ng habagat. Okay, thank you very much, Sir Ed, sa mga information na yan. Unless na meron kayong karagdagan na sasabihin sa ating mga kabayan. Yun nga, maganda ang sikat ng araw ngayon. Alam po natin, tuloy-tuloy yung halos 3 linggong tag-ulan ay hindi nakapaglaba itong ating mga kababayan dito sa bayan ng Kalasyaw. Ito yung pagkakataon para matuyo at malinis yung kanilang mga, lalo na yung mga papahupa ng baha na mga bahay nila at sila ay maglilinis sa araw na po ito. Ingat po lagi at napaka-importante at laging alerto. At nandito yung ating tanggapan na handang magbigay ng tulong o suporta sa kanila kung ano man yung pangailangan nila. Okay, thank you very much, Sir Ed Villacurta, ang MDR RMO Head sa bayan ng Kalasyaw, Pangasinan. Okay. So, yan kapaborito Errol. Yung yung bahay. Yung bahay. Ayun naman, nagtaka nga ako nung sabi nila, ninakaw yung bahay. Habang nasa evacuation center. May tatakbo mo nila yung bahay. Baka mali yung kulang ng yung caption. Yung caption. Bahay ninakaw. 1. Habang nasa evacuation center. Hindi bahay ninakaw. Kaya nga. Baka bahay ninakawan. Gusto nga ako magparami pero wala namang report na ganun.
yung gusto magparami ng yung viewers yung nag-post. Sige. So, meron pang mga barangays na talagang lubog pa sa baha dyan po sa may bayan ng Calasiao, Pangasinan, ano? Siyempre, ang bayan ng Calasiao ay isa sa mga catch basin town, ano? Dito sa lalawigan ng Pangasinan. Oo, bago kanyan sa Dagupan, siyempre dito din isang catch basin area. So, ingat po yung mga kababayan natin, especially yung mga lubog pa sa baha, huwag basta-basta lumusong ng tubig baha kung wala kayong mga buta. No, nga po muna lamang sa importanteng gawan nyo at paway. Oo. Di tangkila bala. At bilib ako, kaabongan nyo. Bilib ako kay anong pa ito katukayo ko si Dennis Ferrer. Kasi naghatid sila ng mga relief goods, ano? Ilang araw na silang naghatid ng mga relief goods diyan sa may barangay Lasip, kasi may mga kwan din tumutulong sa kanya, nagdo-donate ng mga relief goods. Kaya yun po yung kanyang ibinabahagi rin sa mga pamilyang apektado dyan sa may barangay Lasip. Actually, ang Lasip talagang lubog sa bahay. Isa yan sa talagang affected pag ganitong tagulan season. Oo. Pero naitaas na nila yung dyan yung kalsada rin. Pero siya niya talagang siyempre, may volume na danom. May volume na danom. Oo. Talagang dakil. Kanyan naiwasan. Yan po ay natural calamity po yan. Hindi po natin inaasahan ang mga ganyan na pangyayari. Pero kahit na natural calamity sa ibang lugar, yung baha, nare-resolve nila. Nare-resolve? Oo, nare-resolve. Tingnan dyan Dagupan. May send dyan, di ba? Resolve da tayo dulap? Oo. Di dulap lang amin, di tad ka kaliber-liber, sa send dyan, amaga-maga. Kasi kung dyan Dagupan lang at Duara, may ito bang baha sa Dagupan ay man-made calamity o natural calamity? Diba? Di ba nila, no? Oo. Kaya kung talagang porsigido itong si Councilor Chito Samson sa kanyang inilabas sa kanyang verified Facebook page na paimbestigahan niya yung mga nandyan na nakakasagabal sa daloy na establishments sa gilid ng ilog. Talagang papalakpak kami hanggang sa papalakpak pag nagkaroon ng thorough investigation. Malay mo pagkatapos itong baha umpisahan niya na. Yan. So tingnan natin, abangan po natin yung kanyang inilabas sa kanyang Facebook page na verified page yun na talagang papaimbestigahan daw yung mga istruktura along the river, yung dyan sa may Pantar River. Marami po yan, mga naglalakihan na mga establishment. Nung pinatayo yan, kunsihal ka na ba? Ayan ang tanong yan. Sige. Good morning sa mga masugid nating taga-subaybay dyan sa may Mapandan. Good morning kay Mayor Carl Christian Biga. Isa rin yung masipag na mayor. Kahit bumabagyo ay talagang nandyan na talagang nakantabay para sa kanyang mga kababayan. Mayor Carl Christian Biga ng Mapandan, Pangasinan. At siyempre, nandyan ng kanyang mga kaantabay, sina Dr. Felix Domicilio, si Sir Jeff Frel, si Madam Sheila Pinulyar, nandyan sila, kaantabay. Good morning. Larad kini, walay Paknaandad, Makati City. May limara di man at walay kindamat, walay paknaan ni Agawa. Parang kanyan sisterhood ganon. Hindi naman, pero may mga may kasi merong mga sistema na pinag-aralan na gustong i-adapt sa Mapandan. Okay, Si Sir Ben Hobellanos aray
Ito ay aray mayors kasi agda no ray flood control just wondering. Si Bads Vidal, good morning. Si Julian Fernandez Hoson, si Master Sarlo Gonzales, good morning. Dalat dito, nadamay mo. Si Yayo Yoko Batutay, good morning from Cecilia Morante. Ayan, Annabel Martin Layal, good morning. Si Maria F. Nipas, magandang umaga. Maribik Rivera Balason, Maki Mapalakapak Soriano, good morning po sa inyo. At gawin din si Paing Palos, ng Barangay Kalawagan, Lawak, Pangasinan. Mar Pasqua, good morning. Si Clifford Abilia, ayan. Former Liga President Carlito Dion, balang ko no, limad sa may birthday na Ken. PJ, hindi, sala na yung Kamunaya. Karto. Abo dito karuman. Si Carlito. Uduma, sunong birthday. Sala na yung birthday lang. Sanay. Happy birthday. Happy birthday. Okay. Good morning. Kasi yung si ko nga pala si Joel Calvo. Good morning po sa inyo. Deb Parahas. Si Michael Mariado Sugaro, magandang umaga. Lolo Orpilia, si Majin Acorda, good morning. Diyan po sa may Mayor's Office ng Kalasyaw, good morning kay Mayor Patrick Agustin Karamat. Kaon din kay Councilor Kyle Arthur Balduisa Gaspar. Si Councilor Elias Villanueva, good morning. At gaon din si Madam Mami, si Boss Carlo, si Sarbayan, si Sergeant Basa, Master Sergeant Oliver Esteves, at gawin din si Madam Jubet Apiado Esteves. Magandang umaga. Si Councilor Jomel Loresco, good morning. Si Tristan Solis, good morning. At gawin din si Engineer Art Gaspar, Arturo Eustaquio, si Dado Pedlawan, ang gano'n pantambi-tambingan mo tayo yung aram mo, Dado Linsin siya. Si Harold Gangat, good morning. At sa lahat ng mga nakantabay dyan sa Mayor's Office, dahil marami po tayong tagapakinig dyan sa bayan ng Kalasyaw, Pangasinan. Lisa Sim, good morning. Elmer Soriano, Merlita Abilia, ayan. Sige. Nana? Yung mga na dyan, wala bang bati mo na. Okay. Sa lahat ng mga nanonood sa Facebook Live, magandang umaga po sa inyong lahat. Uy, wala may pimuwaya balita po ay na Office of the Ombudsman na wala kunoy 28 testigo laban Edkinan dating Speaker Martin Romualdez. Uy, kumon, tuloy-tuloy lahat niya investigasyon tan nakabatan no siparan talaga so sa may nan kamal at sa tay pundo na flood control agay bayag to sa bilay 2027 2028 mansala lamot sa administrasyon ang nasumpal sa investigasyon. Kumon at ken apurahan nyo mo tapianuntan at amay imbaga ng presidente managot ang managot. Sige agyaw po rin sa bila eleksyon kapigantan alagarayo ayan hanggang po lang maladlao may oras tayo da programan maabig yakabwasan Pangasinan kanyan si kami at pansamantalan na mga pataner siya kung pailak na buwas alas 3 hanggang alas 4 da programang Usapang Business. Kaya bagnitan si Ken kanegosyo Dennis Ferrer at wala may inimbitaan to may gismet dia nabuwas nakabatan nyo la kabaloyan may abangan nyo la bala
Ako po ang inyong lingkod ng bayan, Timog Pangasinan, Dennis Muharis. At kasama din natin dyan sa may technical control, Engineer Nixon Dakal. Ang tabayanan ng susunod na palatuntunan, Only in the Morning! Mika Orly Navarro, dito lamang sa DWG 88.1 FM, Radyo Pangasinan. Paborito! Wadyala sa programan Mambangon si kayo kapaborito. Pakaringalan, nasari balita, impormasyon at loob